moment we electrify the world. The moment we unleash the true power of natural resources. Let's go. Hi. She's looking at her snaps. Next one. The ingredients just taste so fresh. And I really like their salsa, but Taco Bell, for as much as it's like, I think it's a Disney 50-year Happy Meal. City, natulog lang ako dito sa sasakyan. Meron siyang test for 2 hours yun, so we have 2 hours to spare. And yeah, we don't know yet where to go. And I'll show you my outfit for it too. So guys, today is October 5, 11:27 na ng umaga. Actually, brunch na to. Nagsaing na ako, diba? This might answer your question. Today is Monday, October 4th, 2021. Ayun, nagsaing na ako and may ulam na din kasi kagabi nagluto si Mami. Yun na lang din uulamin. And I don't know bakit ang onti na lang nung ulam. Feeling ko ako lang kakain nun. Well, ayan. So, ito, usually nagaganto ako even before. Nagko-cold brew ako. Nagbo-brew talaga ako ng coffee every morning noon. And ngayon, tinry ko ulit. Namiss ko to. Ang sarap talaga pag talaga yung talagang kape siya, hindi siya yung instant coffee. Yummy. By the way, ngayon, ang gagawin ko pala ngayon is supposed to be decluttering. Pero, magre-revise kami ng thesis ngayon. And, ayun. Here we go again. Okay, I'll be back. So, yun guys. Ang ulam ko pala ay, ito yan, para makita nyo. Ang ulam ko pala ay binagoongan. So, ayan, kanin ako guys. And then, hindi ako makapag-walking people every morning kasi nga naulan. Dahil na may bagyong Lani. Pangakapangalan pa ng nanay ko, Lani. So, ayun. Is it bagyo or low pressure area? Actually, hindi ko na alam. So, ayun nga guys. So, mamaya, mag-try tayo mag-clothing. And, ayun, nanonood ako ng mga vlogs about future travels. Kasi, wala lang. Na-miss ko lang yung mga ganitong vlog. Kasi usually,
mention ko naman na sa inyo kahapon na my jowa and I usually go to other countries just to spend each other's time, alam mo yun, and then tsaka nag-invest kami sa experiences than material stuffs. So, ayun, ako yung, whenever we go travel, ako yung taga-research, ako yung taga-prepare kung saan pupunta, ako taga-prepare ng itineraries namin. So ayun, ngayon, nag-research ako, diba? In case lang na magkita kami ulit, ganun. Na pwede na ulit kami magkita. Ayun. Ayan, para may idea na ako kung paano yung mga requirements, ano yung mga dapat paghandaan for immigration. Like, you know, yung mga ganong stuff. So, So guys, ayun, lahat ng agenda ko ngayon canceled because I need to focus on my thesis and yun din yung tinatakbo ng isip ko ngayon. And yeah, I think magiging magiging maayos naman siya. Like, maraming i-revise pero kaya to. So, yun lang naman. And, ayun, hindi ako nakapag ng maayos. What do I call that? Hindi ako nakapag-update agad kasi actually it's already 1:40 PM na. Nanood lang ako ng mga vlogs about, you know, mga tourist advisories, requirements kapag pupunta ka lang ng ibang bansa, ganon. So, since Philippines is not yet open for open for tourists and hindi makakapasok sa jowa dito sa Philippines, I think it's time to plan for like the third country to meet halfway. So, yun. Well, hindi pa naman soon, hindi pa naman sure, pero I just want to allocate ideas. Alam mo na. So, yun lang naman. Thank you. I'll be back. So, hello guys. Ngayong araw na lang ulit ako nakapag-update. So, yesterday was so much, stress. When it comes to academics talaga, I am easily get stressed. And, ayan. So, today is October 6, of course. And, 2:06 PM supposed to be, I have, seminar with DTI. But, hindi ko siya maa-attendan. But, I can apply for another seminar kasi ang dami nilang offer na seminars. And, ngayon gumagawa ako ng thesis. Maaga nga ako
like, late na din ako nagising kasi kagabi late na ako natulog. So, mga around 12 na ako nakatulog, 12 a.m. And nagising ako ng mga 10 a.m. ngayon. And, no, it's not for me. Like, that's why I am not feeling well. Like, not in health. Like, I am not feeling mentally like that. So, yun. So, para ma-fulfill naman yung para magkaroon naman ng fulfillment sa araw na to, no? I am doing my thesis like ngayon, pero, I am listening to podcast again with Lewis House. So, I am listening to, papakita ko sa inyo. I'm listening to the High 5 Habit and the Secret to Motivation with Mel Robbins. So ayun guys, yun yung pinapakinggan. And actually kanina pala, nag-lunch na ako. Kasi nga, oras na ako nagising, nag-brunch ako, nag-coffee ako. And ayan, na-decide ko mag-vlog para naman, alam mo yun, ma-feel ko yung gusto ko talagang gawin. Ganon. So, yeah. And hindi din ako nakapag-exercise recently kasi nga, di ba, may bagyo. Ayun. And hindi din ako makapag-workout. Minsan siniisip ko na lang, dinadahilan ko na lang to no? Baka tinatamad lang ako, ganon. So, yun na nga, baka tinatamad talaga ako. Ayun lang naman. So, ang ginagawa ko is, tinotone ko muna yung body ko ulit. Kasi nga, I am not feeling with myself again. So, ayun. Yun pa lang naman yung ginagawa ko. And, yeah. Ay lang. Sa araw na to, ang gagawin ko lang, makinig ako ng podcast at gagawin thesis. Okay? For some, minsan ako din For some, minsan ako, hindi ko maibalance yung work ethic kapag nakikinig ka, especially kapag may music, at saka, meron kang ginagawa, alam mo yun? Like, hindi ka makapag-focus sa ginagawa mo kapag meron kang pinapakinggan or may maingay. Then, meron kang ginagawa. So, ewan ko, pero ito try ko ngayong araw. Yun na naman. So, maybe I'll be back later or maybe I'll be back for tomorrow. Okay? So, yun guys. See you. By the way, I just wanna share pala. When I beat procrastination, kasi usually nagpo-procrastination ako when it comes to academics, grabe talaga yung level of procrastination ko, guys. So, minsan ang ginagawa ko, may technique, like, bibilangan ko yung sarili ko. Like, it is 5-second rule, 5 seconds rule, like, itatata ko muna sa isip ko na ito yung mga kailangan kong gawin. Kailangan kong tanggapin na kailangan ko itong gawin. And then, bibilangan ko yung sarili ko ng 5, 4, 3, 2, 1. Then, ayun na. Kailangan mo nang gumawa. So, parang ganun yung ginagawa ko para mabit ko yung procrastination. So, yeah. Actually, napakinggan ko din to sa podcast, pero hindi ko alam kung kay Lewis House or video ba to sa TikTok or vlog siya sa YouTube. So, ayun. Medyo siya sa akin. Medyo pinapractice ko pa yung sarili ko na, alam mo yun, ma-fulfill yung ganong, like, ma-achieve yung ganong bit of procrastination. Like, ma-cut off ko yung procrastination sa isip ko. So, ayun, ganun yung ginagawa ko. So, guys, kung mali kayong mag-procrastination, try nyo din. Baka naman, sa inyo effective, diba? So, ayun, yun lang naman. Yan. I'll be back. Panoorin nyo lang ako gumawa ng thesis dito. So, yun, makinig na ako ng podcast.
chasing your dreams, turning it into nightmares. Unbelievable is not someone who always train, but someone who fails before they train. Pag naki-score ang kalaban nyo, huwag nyo munang dadalhin sa court natin. Ang gagawin mo muna, i-lay up mo muna pabalik sa court nila.